Next stop, Limahong Tourism Center, Lingayen. Pusing!
Ni George saka stop cut. Di harus ka di ba binmali. Di simbahan kumanan ka. Kuan kumanan. Ape onti nang stop lang tapos baka mahal simbahan. Yan ay mga magpapastamp. Sandari ka, Calasiao ko na po kung ayaw mo nga banda. Hindi mo na ako na ano bumrate naman. Lima kong center. Okay. Stop over. Pangasinan. Announcement of TV vloggers dito po sa gawing kanan ng mga participants po natin ng kumuha ng snacks and sneakers. Dito po tayo sa bandang kaliwa. At lahat po ng ating TV Ay, alam ang benta niyo ko, card ko kaya. VIPs po, dito po tayo sa may kanan. Mabigat, ma'am. Mabigat. TV vloggers, dito po tayo sa may bandang kanan. Tapos may ate na George niya pa sida. Wala, ano, mga anon. Dito ano? Gaw George? Niya, ipakita blank. Dito. Sige, rakay mo na ka. Ay, Capitol. Capitol. PNT card stand with free snacks and drinks. Thank you po. Hoy, ayun na oh. What's up? Ano bang karag project? Hindi yung ano mo. Hindi yung ano mo, yung parang tawag ko sa mga viewers mo ganoon. Viewers ko? Yung idol lang. Ayun, mga ka-idol. Dito si Idol Ralph James Rivera. Ayun oh. Kain na. Kain na po. We go on the riders ng Philippine motorcycle tourism. Halika, let's have a group picture. Dito sa background natin ng provincial office ng Pangasinan. The building at the back is more than 100 years. So this is exceptional. So we have a good picture here ng lahat ng Philippine motorcycle riders. Tinatawagan niyo po ng konsin lahat po. Let's go! Pareho tayo tapos diretso na tayo sa Alaminos. So let's go! Okay, let's go! Kasi mainit dito. Let's go! Sino lang? Okay, go! Come on guys! Okay guys! All riders! Gusto namin magpapicture sa inyo! Yung drone shot natin, get ready! Drone shot! Kaway-kaway! Ang ating sasabihin, Si Sir Rob, sikat na motovlogger oh, ng mga talim. Rivera bike moto. Ayun oh. kaliwa. Ayun oh. Yung kaliwa.
Yes sir! Itong And all the riders at the back. Okay, riders, sasali pa kayo. Sa likod po mga riders. Okay. Isan po natin para hindi tayo masyado Maybe. Tawag ka. Isan po natin. Okay, bilisan namin kasi lahat po tayo naiinitan. Don't shut natin. Ready na. ready. Good. Go! Si Tatikotet babe. Okay na.
to Alaminos City with mangrove park. Mangrove. Sa loob, may linong yata. Good stuff. Mangrove. Alaminos City. Baba ka na, babe. Walang malilim. Walang malilim. Ay, tindahan maggayam. Wow! Bigat! Ano, islatan? Ang hindi pagparking nga. Nagparking ang gilanyam.
bunot. Ayun na, Sir James. Guwapo. PMT card stamping with free snacks and drinks. Alright mga George, pupunta daw kami magtatanim ng mangrove tree. Dito tanim na daw sir. Ano, patani. Ayun o. Ayun o. Hindi na magkarim, sir? Mamaya. Sige sir, ipipidyo muna kita sir para ano, mamaya susunod naman ako para may ebidensya ka. Kaya pupuan doon eh. Mahulog. Ay, stop. Dapat mag-stop na. Ay, lalagay sa plastic sir. Oh, yun. Document natin itong pagtatanim ni Boss Greg. Anong kahoy yan boss? Mangrove? Turuan mo nga kami kuya. Yan yung mangrove. Tatanim mo. Mangrove potting. Yun. Ganyan pala. Hindi mo ni kuya. Action. Okay. Para makapag-bilong na. Ilang piraso boss? 5? Ma. Sige boss. Ayos yan. Saan to ano kuya? Lulusong pa kami dito. Dito lang sir. Dito lang. Kala ko. Parang ano to, nursery. Tapos ganito sir oh. So ganito sir. Tapos lagyan nyo ulit. Ay, pupunuin na yun boss. Oo sir. Kalahati muna ano. Tapos ilalagay ito. Ayan. Yan ang magaling na magpurong Tama, ano natin ito, sir. tama. Tama. Kasi kalahati po. Kalahati. Then ilalagay mo to. Yun. Pero ganito sir ah. Durug-durugin yung ano. Lalagay mo ganyan. Oo. Then sasaktan muna. Then pag nakalahati na, lalagay mo to. Then lalagay ka ulit ng paan ng lupa. Dapat punong-puno. Then sasak mo ulit. Then pag medyo nagbukan na bumaba yung lupa,
Lalay na ulit. Kailangan mapuno. Sige, sir. Kailangan Kasi siksik. dapat punong-puno or siksik siya. Kasi pag naman tubig yan, pwede siyang mahukay. Masasayang yung yung sabot niya. Kasi mamamature. Ayun oh, galing ni Boss Craig na magtanim. Pare, so ano kita? Ikaw na magano ng 4, oras kita. Joke lang. Dito pala magano ng mangrove. May buhaya dyan po ya? Wala. Pero marami isda dyan. Alam ko meron dyan, Bossing. Pero mga bayawak lang. Bayawak. Alam ko meron dyan. Kwa. Yung ano, yung walo-walo. Anaconda meron. Ayun. Pwede to. Ayun oh. Nakarami ni si Sir. Yan sila madam. Ayun oh. 4 pa. Tulungan mo naman ako, pre. Ako susunod mamaya dyan, Sir. Malalaki kasi ang ano, tibugol. Bakit po? Ayun oh. Emission. Kailangan magbayad kayo sa ating kalikasan. Ayun. Buti na lang electric bike ako. Dapat marami kayong may tanim. Presidente po namin, Halika. Okay lang. It's time, halika na. Ganun mo yung sombrero mo, it's time. Bilis. Alam mo. Thank you. See you there. Sorry. Sayang pedicure ni Madam. Baka makatakas pa.
Alaminos City Gymnasium. Yun lang. Diba ka na? Pero naman di ba card ko ram naman. Ilabas ko yung card ko ram naman. Okay na. 58 dito, 58. Kaya. Yung kit nyo, ay makukuha ko. Pasok po kayo. Ito ma'am, number 58. Sir, ano? Face towel. Face towel po. Hello, good morning, good afternoon po. Good morning. Babe, hawakan mo nga muna. Ma'am, Okay na po. Thank you po. Babe, tan. Ay, naninina, no? Dito kain na. Dito tayo sarap. Tara. kita pinitoy. Mahal ka ba? Ha? Pag-i-roar ka sa sobrang. Pangasinan Adventure Ride. This is ending for many of our riders. Video lang. Right, galing sa nakarakayan. Calasiao ano natin. So, Nagawin ka na siya. Nakakain mo na yung sabi lang na yung kapagkinado. Hindi mo pa na original. Nandiyan si Lara, nandiyan rin yung first king. Sino yan? Hindi ko kilala yan. Ano ba? Ito vlogger. Pero hindi mo ba ito ha? Ang ating photographer, Jancy MotoVlogger. Wala pa kami at mga kapatid, Bigoy, wala si Bigoy. Naparating. And also,
fan ka na exhibit. Palakpakan nyo naman. Kasi ito yung mga kaibigan natin sa industriya mas lalong nag-iingit sa amin. Every time na napapanood natin yung mga vlog nila, mga pictures, mga videos. Yan. Oh, yan o. Oh, yan. Of course, kasama natin ang couple rider. Sila yung founder of this dito. Siyempre. Kasama natin si Raymond Gabriel Together we ride! and Manu Gabriel. Kapag dito, Yan. Ano yung opportunity na ano? Ano po, supos namin. Oo, yan ang boss ng lahat. okay. Yan, para makuha natin lahat ng mga pictures. Yan. Okay. Ang ating Bakit sa yakas ka? Guys, Cesar. And of course, padas mo. Mag-picture tayo. Yeah. Okay, mag-picture kasi okay. Kaya tingnan mo, Peg. Of course, we can have first a group picture. That's right. And then, just stay. Because tuloy-tuloy natin na makasama lahat ng mga speakers natin. So, para tuloy-tuloy tayo. So, let us all stand up. Okay niya ito. Start the program with a prayer. We call him Mr. Victor Lloyd. Sa tayo sunda, nalikas na sunda. Niya ito. Please all stand up. Buyo po tayo lahat. And feel the presence. Hello po. Free lunch buffet. Given by the regional director of the Mr. Jeff Francisco Alberta. Ay, ma'am, shout out. Along po. Sir, kita tayo na konti. Likewise, we would like to give this certificate of appreciation to another sponsor, hereby awarded to Iron Hill in recognition of their invaluable support. End of the program. It's time to go home. Thanks, Philippine Motorcycle Tourism, for an awesome event. Uwian na. Babush. Initan yung motor na. Arigato. Ah? Thanks for watching. Wala. Till next time.